Oh, sige, seryoso na. Nakalmate, ha? Boy. Oh, sa mga, officers, member. Ha? Kaya, tatayo dito. Isang taon tayong nalaktan, eh. Hindi na, puno kami pang bago. 30 years old, single, walang kasama. I'm Jaylor. Cory and Derek. Siya nagkarahil taga-kapanang. Napunod na ka pangasawa. Dave Francis to pala mo sa neta siya. Game ah. Christian from Ordaneta, 18 years old. Stevie. May asawa. Sa kalak ko lang. Ito lang. Turo mo na kayo. Bibisan batag, single. Boy. Low. Kinit pala, pagkan, pakboy. Joke lang. Single. Yung ano kang single. Sumit-sinat na, wala pa rin. Kasabihan pa. Hello. Hina from Bayawan. Ordaneta. Complicated. May video niya. Low. January. Ordaneta, single kanta. Gimme. Nang-guess ko. Not sure. Alright. Motodeck ng Ordaneta. Nagyasan. Kamalikan, tinihipag mo na eh. Tingin. Open naman, tapit pa. Ala kaya. Kevin, Ordaneta rin. Single. Abe, kumikita ka ni Joanna. No. Oliver Ordaneta. Ano yun? Amo mo isa ikaw. Ulit. Father in Heaven, marami pong salamat sa hapong ito. Lord, we are praying, Panginoon, sa aming kakainin. Bless yung Panginoon yung mga nakapagbigay. Ganun din sa mga hindi nakapagbigay, Panginoon. Alam ko, Panginoon, mabibigyan mo sila ng maganda pang trabaho, Panginoon, maganda pang business, income, Panginoon, para in the future, Panginoon, sila sa susunod, makakabawi na sila sa Lord, pinag-pray din po namin itong foods, magbigay ng kalakasan sa aming pangangatawan. Nawa, Panginoon, matapos sa pangalan ni Jesus.
1 year. Nahuli pa lang. Hello. Isa kayo ah. Ilang nakaraan? Mas okay. Mabilisan! Nakarelax digit na, yawan ni Jan. Ang napagay, kanang na ba kaya? Nagreklamo na digit na. Ang napagay, ang namdama na kaya man. Pabilog, pabilog! Sa bali mo, si babaong mo. Nagsawa. Si babaong mo, nagsawa ka rin. Ipep ko yung pay mo. Eh, mali! Ulit, ulit. Dapat may patong. Bakit nagpapamog naman man? Malalala mo nung huli. Ay, comprise, comprise. Awa na, ala na, ala na. The winner.